Business as usual pa rin sa Cebu City Hall sa pag-upo ni Acting Mayor Raymond Garcia matapos suspindihin ng Ombudsman si Mayor Michael Rama. Yan ang balitang dako ni One News Cebu Desk Dale Israel. Dale? Maingod to Cheryl, padayon ang atong pagsubay sa mga kabaguhan sa Cebu City Hall. At nagsimula na ngang manungkulan bilang acting mayor ng Cebu City si Vice Mayor Raymond Alvin Garcia pagkatapos ng suspension ni Mayor Michael Rama sa loob ng 6 na buwan. Nanawagan si acting Mayor Garcia ng pagkakaisa sa mga kawani ng siyudad at tulungan siyang ay pagpatuloy ang normal na operation sa City Hall. Anya, malaking trabaho ang hinaharap sa linggong ito upang hindi maging magulo ang mga serbisyo para sa mga tao. Mananatili ang mga department head appointees ni Rama na maliban sa City Administrator at City Assessor na naging bakante dahil sinuspindi rin ng Ombudsman. Ayon kay Garcia, itinalagan niya si Lizel Calamba bilang Acting City Assessor. Ang kanyang Chief of Staff na si Sam Salimbago sa Office of the City Vice Mayor ay ngayon Chief of Staff na ng Acting Mayor. Itinalaga din ni Garcia si Attorney Christine Joyce Batocan bilang Acting City Administrator. Si Batocan at Salimbago ay parehong mga kasamahan niya sa Office of the Vice Mayor. Pagkatapos ng flag ceremony, ngayong umaga ay bukas na ang mga opisina ng City Hall at patuloy ang mga transaksyon ng mga residente doon. Ang 4 na empleyado na nagreklamo sa Ombudsman kay Rama ay masusweldohan sa susunod na linggo. Ito ang pangako ni Garcia sa isang press briefing. Si Acting Mayor Garcia ay pamangkin ni Cebu Governor Gwen Garcia na kaalitan ni Mayor Rama sa maraming issue sa Cebu katulad ng power struggle sa Metro Cebu Water District, construction ng bus rapid transit at sa permits sa Cebu Ports Authority. Pero pangako pa rin ni Acting Mayor Garcia na mananatili siyang kaalyado ni Rama. Samantala, ang suspendidong alkalde na si Mike Rama naman ay magpo-focus na lang daw muna sa pagpapalakas ng PDP Laban Party sa Cebu at sa buong rehiyon kung saan siya naman ang Visayas Chairman. Mao kana mga balitang dako karong Lunes dinhi sa Sugbo. Balik sa imo diha sa studio, Cheryl. Daghang salamat Dale Israel ng One News Cebu.